Oh, this you crazy mother. Hi! Welcome back to another vlog. Today, as you can see, namin sakyanan na. We are inside the car because we're going to Tagum. So today is a Tuesday. So we're here in Davao for ilang days na rin mga. This is our third day here in Davao, and the first 2 days I didn't vlog na kasi wala masyadong ganap. Si Daddy nag-prepare sa mga things. Kapit na siya malate. Kan kami gamit sa likod. Mga towel, mga ulan. Sagunsan na lang. Ang little baby, naarang little baby. Wala ka na mi. Bye Davao for now. For next week, dire lang mi mag-stay. Okay. Kami kauban sa Mati next week. Good morning, Kelsey! Ay, burp! Busog. Busog ikaw? Busog sa titi. Nanami sa Tagum. Abot nagtagum si Kelsey. Laagan yun. Ano naman, be? Kira kayo bagong mata. No, be. Di ba na may bot ang nose ni mami? No. Okay. Wala pa may mga ligo, John. No, si Edsel Ray nakaligo sa among tulog. Ito na may maligo sa hotel. So, nanami diri sa hotel. JF ang pangalan to. Nangutana pa si Edsel kung pwede ba mag-early check-in kay lisod kaayong dili may mag-check-in go doon yan ay bata. Ay, kagubot sa kong buhok. Na ang bata samok na kaayo siya. Asa daddy? Where is daddy? Saan si daddy? No more. In fairness lang sa Tagum sa mga streets sa Tagum, very clean siya. Mura siya Davao. Wala kay ka na makita good ng mga trash nga pakalat-kalat. Nya mo sakyanan, gubot kaayo. No, kay nagdali-dali na mi ganina kay kagabi natulog naman diretso dayon good sa Excel. Wala na nag-prepare. Anak ko sa iya pag-prepare na daan. Wala pa siya nag-prepare. Bahala siya sa iyang life. Di ganina siya buntag nagkara-kara. So, dugay na mi. Ambot niya, malate ba siya sa iyang meeting. So, mga sis, wala mi na dayon sa katong JF na hotel cause fully booked siya and bawal mag early check-in. So, nami sa Royal House Hotel. Yes! Dari may mag-check-in karon. Nakatawag naman si Edsel. Ani nga hotel. So, 100 per hour daw pag early check-in. So, I'll get back to you later. And let's do a mini room tour. Kay, di man siya fancy yun nga hotel, no? Pero decent na siya for a hotel. So, okay, go. Okay, sis. So, mag-room tour ta. So, yeah. Mo nilang door. No. So, pagsulod ni mo. Uy! No there. So, pagsulod ni mo, na ilang CR. OOTD, pack. Ano nila CR? Big, ilang CR na siya. There yun na po na side is full length na mirror. Tada! Na si Daddy, nag-get siya shoes ni Snow kay. And then, narang bed na, cute lang siya. Lamp, TV, mga diaper ni Snow. Oops! Siya yung mga inani. Sila internet? Wala ako, di ko sure. Ibili niyo yung internet diri, abi? Shampoo, soap, dalamig, water for Snowy. Diaper, shoes. Sipatusan saan ako si Snowy.
Very nice ang lighting na mo dire. And cute yang ko anong curtain. Pero ang iyang view sa gawas kay kuan, mga atop-atop anak. Hoy, baby, mahulog, baby, no. No, hulog na. Kabayad si daddy, bantay ka. Hoy, malate na ka. Here lang si Snowy. Mag-wait lang ta sa imo food, baby. You want koan? Banana? Get si mommy banana. Mga banana na dire. Pas akong banana ni Snow. Kalibutan sa iyong lola. Baby! Baby, oh! Baby, oh! Banana, oh! Yummy! Banana. Ganahan ka na siya banana. Yung favorite. Eat na ikaw! Oh, nana. Banana! No, there lang. Sige siya tanaw sa iyang reflection. Oh, eat na ikaw, banana. Mag-eat na Snowy banana. So, gina-figure out na ko ang TV, no? Kay Muragwa. Ko, kabalo. Tanawa na, blue screen na siya. So, nagpa-room service may nag-order ko breakfast. Duha ka rice, pineapple, cucumber, na bang silog, actually. And then, spoon ni Snowy. Kapag kong toyo. And meron silang pa-water. Ano? Snow? Hi! Mga sabi ni Snowy. Pakaunon saan ako siya. Nana kong bisita! The children's party galore. Uy! Wow! Wow! So this is what I'm wearing right now. It's the Glam Cosmetics Lip and Cheek Serum. And so I have a review about this product. And so I'll link it down below. So yeah, wala may mabuhat ni Snowy. No, give it to mommy. Give kay mommy. Give. Thank you. Sleep na ikaw? Come here. Mag-sleep na. Magdede na ta. Dede. Kung kayo siya mag-atik-atik mga sis. Amot lang yun. Anong bataan niya. So, hello. Nag-close na ko mga bintana, oh. Mga ano na ata, 5:30. Kami ragyapon doon ni Snowy dere. Pauli naman daw si Edsel. And mag-dinner meet. Lakaw na me. So, we are out and about. So, mag-eat sa Penongs. Si Kelsey, oh. Kaon-kaon sa iyang Hansel. Yummy Hansel, baby. Yummy yan, Hansel. So, mga tumig Penongs. And dool ra siya diri ah. Like, dito straight lang dito ah, sa may Gaisano. Bang sa Gaisano na siya Penongs. Here na kami sa Penongs. Mag-order na ta. Come here or kanya ko favorite ay for liempo. Liempo ba ni? Pork bellies. Ay. Tapos ako favorite unta is this one. Pritong ison. Balo. Pero, ha? Ano na lang? Calamares. Sukod yun na siya per me, oh. Oh, masugat per ming kilay. Kaiso ba ni nga bata? Nana mo order. Belly strips, shake, sabaw, calamares. Siya nag-order siyang chorizo to follow na daw.
up, you guys? Nami sa Gmall. Si Gmall. Kamani nga nung blurry man siya. Magpalit mi wipes ni Kelsey. Blur lagi siya. Ay, why? Narang mga wipes. Kanina lang 4-lane. Wala may giggles. Ako yung nakita red cups na pang shots lang. Nice! Cute! Nangita si Edsel og wine. Ambot unsaon niyang wine. Ang difference. 245 lang kumpara. Ilang hindi eh? 500. Itong ano mo ito? Carlo Rossi. Barato ra din na siya, no? Bara mo. Lara, Fontana, oh. Tara. Let's go na. Let's go na. Ay, palit ka, anak, be. Palit ka, anak. No, be. No. Palit ka, anak. Mag-shot ka. Malawbog man ka, eh. Asa mang kaliwat? Pa-close na ako. Tommy Watson. Sabi yun sa'y guwapo sa Watsons. Merry Christmas vibes na diri ako. Yes. Wala ko na ngayon sa Watsons. Si Snowy dagan na ngayon dito. Sorry lang. Yung gipanggubot ang mga unsan ni mga display. Ngayon pa para po nagsigig balik. No. Abot na mi. Royal House Hotel. Let's go. 2:11. We're here. Ay, very good. Nice. Pulihan ang kuan. Very good. Ay. Nalingaw kayong mga taga-Watson sa iya. Lingaw kay sila kay Snowy, kay gara kay siya dito, ah. Hindi siya panghilabot sa mga kuan. Doon kayong Gmall diri, like, wala aray 2 minutes na drive. No? No? Narang OOTD for today. Kani siya from Taytay, 100 pesos lang. Shorts. Then, sandals. Kelsey, what are you doing? Hilabot na po siya, oh. OOTD ni Snowy, oh. T-shirt, pants, shoes na floral. Oh. So yeah, if you're planning to stay here in Tagum, like vacation siguro, or nalang mo aduan, kita mo place to stay in, gwapo siya diri sa Royal House, and buotan ilang staff. Ay, nana si Daddy. Nana si Daddy, be. Nana si Daddy, be. Open kay Daddy. Open. Wow! Namangkot may mangga, gipalit na mo sa Davao. Barato na kayong mga mangga sa Davao. Nagdala mi diri. Dalo man tanan na mo padulong matin yun. Duha naman lang kabuok. So, kauno na lang ni namo karon oy. Pa-slice lang ni Daddy sa baba. Oh, tanawang isa, oh. Giilisan ako siya. Og pangtulog. And then, awang siya gibuhat. Mani ya toothbrush niya. Ibutang na siya dili. Muni siya ang butanganan sa toothbrush ni Snow. Nani siya sa Watsons. So, Watsons kanina palit. Ano siya? Ang brand niya kay Sans Flow. Wala lang ko kabalo kung tagpila siya. Not sure. Pero less than 100 lang ata. So, mga sis, that is it for today's adventure here in Tagum. Tomorrow will be another vlog. Kay mga tunamigmati tomorrow before lunch. So, yeah, magligo na ko kay para ready to sleep na mi. It's 9 PM na siguro.
And yeah, oh, fresh na kayo mong baby. Sige, so see you tomorrow. Bye-bye!